Hi guys, pupunta tayong Pasig ngayon. Bibisitahin natin ang isa sa mga taong malapit sa aking puso. Bilang isang masamang impluwensya tayong kaibigan, kinukumbinsi natin siyang magkaroon ng big bike. Ha? Ay, magkanabi. Nadari sa may court banda. Ayun na nga guys, naligaw na nga tayo. Aray, ang bigat pa naman ito. Nag-aalala ako kasi yung iba baka iniisip napakasnabero naman ito. May mga inquiries tayo hindi nasasagot. Ayun nga, lumabas na ang ating pagkatito. Nakilala ang ating edad dahil sa wala tayong alam. What is up? What up girls and boys? Good morning guys. Good morning. Ito at may lalakarin naman po tayo mga katodo. Ngayon ay sobrang aga pa. Wait lang, baba natin to kasi naka sports mode tayo. And tingnan nyo naman yung daan. So baba natin ito sa rain mode para saktong mataas ang kanyang traction. Ayun. Let's go. Isang maulang umaga. And tayo ay pupuntang Pasig ngayon. Bibisitahin natin ang ating tropa. Woo! May ibang parte ng daan na basa, may iba medyo tuyo na. Pero kagabi naramdaman ko sobrang lakas ng ulan Maraming mga bikers sa mga tropa natin paakyat ng Antipolo itong mga lodi natin. So expect natin ang putik ngayon. Hi guys, pupunta tayong Pasig ngayon. Bibisitahin natin ang isa sa mga taong malapit sa aking puso. Oh, pagtay ka ngayon dyan, baha. Bye. Woohoo! Patay ang tail tide. Balik tayo guys, marami pagkakataon sa buhay natin meron tayong mga challenges. And isa tong taon to sa talaga namang andyan sa atin na hindi tayo iniwan. Mga tropa nating malapit sa atin. May kwento ko lang itong taong ito ay hindi kami nagsimula sa isang magandang start ng pagkakaibigan So nagsimula kami, may onting di pagkakaintindihan We started on a wrong foot, ika nga mga katodo. Pero we did not know na mas doon pa tuloy magiging solido ang pagsasama namin So ayan, for how many years hindi ako nagkakamali since 2014 siguro. That's the safest year na pwede kong makalkula kung ilang taon na kaming magkaibigan. And until now, magkasama pa rin kami through thick and thin ngayon. So yun nga, one of the best person na nakilala natin. Pupuntahan natin siya ngayon. And ngayon, bilang isang masamang impluwensya tayong kaibigan, kinukumbinsi natin siyang magkaroon ng big bike. In fact, nang huli namin pagkikita sinabi ko sa kanya na big bike na siya kasi magugustuhan niya. So ngayon, bibisitahin lang natin siya, may kukunin din tayo. But anyway guys, meron tayong mga ganung kaibigan, di ba? Our friends na talagang kumbaga through thick and thin, And yung mga kaibigan na yun, mag-communicate man tayo o hindi, hindi sila nawawala. Andyan lang sila kasi sila yung mga tunay at totoong kaibigan, di ba? Meron tayong ganyan sa ating kanya-kanyang mga buhay. Kaya mga katodo, i-cherish natin yung mga tropa natin ganun.
sarap! Ang sarap tumakbo. Turn right na tayo dito mga katodo. So itong lugar na to mga katodo, para sa ating mga tropa na bago lang, ito ang lugar kung saan access point ito, dito sa may bandang Antipolo, Taytay, Tanay. Dito na tayo dumaan para iwas sa traffic ng C5, kasi sa ngayon sinara po ang C5. Alam ko yung sa may flyover parang magbi-maintenance ata sila. So hanggang Sunday po ata, expect na natin, kahit sabihin nating holiday ngayon, magiging matraffic yan, kasi biruin mo lahat sa parang service road or sa baba dadaan. So dito na tayo dumaan. And nung nakatira din tayo dito sa Pasig dati, pag dumadaan tayo at pumupunta tayo ng Cavite, no, or pumupunta tayo ng dito sa may Taguig, ito yung dinadaanan natin. Iakyat natin sa road kasi mukhang hindi naman ganun ka basa, or parang hindi umulan dito sa area na to Medyo matagal-tagal na tayong hindi nadaan dito. Alam ko dati maraming lubak dito, kailangan memorize mo yun. Kasi tricky yung mga lubak dito Biglang meron, di mo mapapansin, may lubak na pala, lalo na sa gabi. Diyos ko po. Pero mukhang okay na. Sana okay na, no? Kasi kaya rin ito ata nasisira, gawa ng marami atang mga truck din na dumadaan dito. So alam nyo naman mga katodo, no? Kapag ang daan kahit sabihin mo na maganda yan, pero pagka mga malalaking truck talaga ang dumaan, syempre may wear and tear din yan. Kaya ganon. Mai-share ko nga lang din, no, itong ating motor. Hindi tayo sanay sa napakahabang RPM niya, guys. So minsan napapansin nyo, sa first gear medyo nabababad tayo. Dun sa saan tayo nasanay, yung natutunan nating motor ba is yung TS, Suzuki TS 125. Actually hindi naman atin yon, so motor ng aming tata yon, 125. And that was what, bihin nating early 90s, no? Mga 1990s. Siyempre dun tayo nasanay, so hindi naman ganun kataas ang gearing nun. So ito, ang first gear nito, parang feeling ko kaya tayo nabibirit natin, kasi hindi ko natatansya. Yun nga, natutunan kong motor, baga medyo may ano na yan, may growl na, gusto na niya magpa-shift. Ito kasi ang haba ng gearing niya. Alam ko compared to ZH2, no, ang ZH2 grabe yun. Pati yung mga Fireblade, grabe yung gearing nun. Mataas din ang horsepower nila. Hindi sa kagaya ng ganun, but yun nga, di tayo sanay. So share ko lang, kasi baka mamaya may mga nagtataka dyan na babad na babad ako sa first gear lagi. Ako rin nag-a-adjust pa rin hanggang ngayon, no? Although a year na tayo dito sa motor na to, ang nalalagay nating milyahe dito is ano pa lang, 3,000 pa lang. Saan na tong? Ito na nga, ligaw moments na tayo. SE approach. Ay, lumagpas na nga mga kadzodo. Saan ang Patramo Street, sir? Ito to? Okay, thank you. Naka BRB yung tropa ko Ito. Ay hindi, Brio. Ha? Ay, mga kadapit. Nadiri sa may court banda? Nakakita ang 7-Eleven niya, kadapit. Sa may court? Asa man nga court? Asa may tsura? Blue. Ambot asa ni kaha? Asa man nga court? Kanang half court? De, full court. Ayun na nga guys, naligaw na nga tayo. Aray, ang bigat pa naman ito. Thank you. Ito na, dito na tayo guys. Ay,
Ganda, ligaw-ligaw pa nga. Di ba? Ang putik, grabe. Sana may na siya. Sa kabilang street lang pala ako. Di mo alam may basketball court dyan? Uwi na tayo mga katodo. At yun, binisita natin si Tony. So bye, thank you bye sa pag-accommodate. Pinagbigyan tayo ng ating kaibigan. So mga katodo, gusto kong humingi ng isang malaking pasensya. Napaghahalataan ng tito talaga tayo kasi sa ating TikTok channel, ang daming mga nagko-comment. And unfortunately, sa sobrang ignorante natin mga katodo, hindi natin nare-replyan yung mga nagko-comment guys. Kasi hindi ko alam, para siyang naka-automatic filter. Hindi po tayo snub, no? Kaya iniisip ng mga tao, snabero tayo. Kasi ang dami na nilang comment doon, to the point na ngayon hindi ko na mahabol, unti-unti kong habulin na ma-replyan kayong lahat. Pero sa ngayon hindi ko na mahabol mga katodo. Pero gagawa natin ang paraan. Nag-aalala ako kasi yung iba baka iniisip napakasnabero naman ito. May mga inquiries tayo hindi nasasagot. Pasensya na po talaga. So babawi ako sa inyo. Sa ngayon hindi ko rin kasi in-expect na medyo magkakaroon tayo ng audience doon sa ating TikTok platform, no? And paunti-unti na rin nagkakaroon na rin tayo ng mga audience sa Facebook natin. So medyo 3 platform na ang ating tinitignan ngayon. Dati kasi sa YouTube tayo nagbababad. Doon ako nag-build ng community. Pero ngayon pipilitin nating i-maintain yung 3 ng platform. So once again guys, pasensya na talaga sa mga hindi ko nare-replyan, no? It's not my intention. Huwag kayong magalit sa akin mga katodo. Sorry na please. Akala ko kasi sa TikTok hindi tayo mapapansin kasi hindi naman tayo sumasayaw-sayaw. Akala ko ganun lang. And yun na nga yung explanation natin. Sobrang wala tayong alam sa platform. Hindi ko alam kung naka-default ba yun. Actually, aayusin ko ba? Kasi para naka-default siya na naka-filter lahat ng comments. So kailangan kong pumunta sa video ko para i-approve lahat ng mga comments. Wala naman akong sinet up dun na kahit na ano. Wala akong inalaw, no? Nung nagbukas tayo or nag-open tayo ng ating social media platform sa TikTok. So ngayon lumabas na ang ating pagkatito. Nakilala ang ating edad dahil sa wala tayong alam sa mga social media platform sa ngayon. Salamat sa pagsama sa atin today, girls and boys. Thank you guys sa lahat ng mga katodo natin na bumabiyahe ngayon. Mag-iingat po tayo, no? Again guys, ang priority natin makarating sa lugar na patutunguhan natin, no? Wag nating unahin ang init ng ulo. Magbaon ng maraming pasensya. At wag niyong kalimutan na sa lahat ng mga pangarap natin mga katodo, maliit man yan o malaki, sipagan natin, kilusan pa natin, at itodo pa natin guys. Peace out guys. Woo!